mais mo mababa. Bako. 33 seconds. Kain po muna tayo ng mani. Tamang kwentuhan. Amin pa rin kayo. Hmm? Amin pa rin ang nakalagay dito. Share natin ang ating live. Hello po. Kain tayo mani. Gandang gabi po. Good evening. Peanut for tonight. Share ko lang ang live para ma-alarma ang ating mga basher ay. Bagong pitas po to. Bagong bunot. Kaya ang sarap. Talaga. Luang kau paling je. Kaya kaya kaya. Luang kau na je. Dito. Wah, dia makan bau deh. Wah. Papakin lang po. Tapos na maggabi ha. Good evening, Delia Kinao, Mama. Good evening, guys. Ano lang kami. Kutkutin. Mga busog kasi. Ano yun, merienda o hapunan. Ano lang. Hindi na kasi kami kakain ng kanin. Busog sa merienda. Mani. Naggata kasi ako ng kaninang merienda, yung galyang. Nagpinakro. Nagpinakro. Mga busog. Yan. Hindi na makakain ng hapunan. Channel Texon. Hello. Good evening. Kain po tayo mani. Peanut for tonight. Bagong bunot. Kumain ka ng peanut para mukha mo'y kumunat. Libre lang dito magbunot ng mani. Kung gusto mo makapagsaing, libre lang magbunot. Good evening guys. Walang kain ng dinner ngayon. Mga busog sa merienda. Kaya for tonight's live, peanut. Ayun ang lagay natin, Mio. Hindi mo nilalagay sa Ang sarap kasi bagong bunot. bagong bunot. Peanut. Yan. Subscribe po. Sige po. Wait lang. Visit natin ang mo.
Chanel. Jackson. Teka lang, ididikit ko lang tong, ay ano ko lang tong isang account ko. Para mabubuksan ko yung account mo. Yan, okay na. Chanel Texon. Thank you sa pag-like and subscribe. Dito rin po. Isang daan din po. Bisitahin ko yung ano, Ay, anong lemon yung lata? yung alam mo yung ano, lata ng fruit cocktail na malaki. Dito po, Yun ang ang kilo 100. Isang kilo 100. Mahal. Ang unti nga eh. Chanel Texon. Ano pong ano, main channel nyo po? Good evening guys. Chanel Texon. Ano pong main channel nyo? Kain po tayong mani. Bagong bunot. Kain tayong mani. Peanut for tonight live. Mani dito 100, isang limon. Oo nga. Dito per kilo. Mahal. Pero ang bilis maubos. Leonida Texon. Hanapin ko po. Hanapin ko dito sa isang cellphone. Leonida. Meron ba dyan yung buhay na mani? Anong klaseng buhay na mani ang hinahanap mo, Sir Killer Kamote 666? Okay na host. Thank you so much, Chanel Texon. Hindi ko mahanap yung Leonida Texon. Killer Kamote. Magandang gabi sa iyo. Salamat sa pag-like. Salamat sa mga nakatambay for tonight. At salamat sa mga mapapadaan. Bukas host live ka. Opo, gantong oras po ulit. 7. 7. Every 7 in the evening. Kasi naghahabol po ako ng para sa ilang araw na walang live. Kasi 9 days kami hindi nakapag-live. Dahil sa bagyong Uwan. 4 na araw na walang kuryente. Then 9 days na walang internet connection. Bukas, opo, magla-live po ulit kami. Gantong oras po ulit. Salamat, Chanel Texon. Kailangan mo ko Okay. nag-live. Mani, yes po. Peanut for tonight. Kumain ka ng peanut para mukha mo ay pumunat. Sa tagyawat. Good evening, Che. Kain tayo, Che. Mani. Magkano? 100 per kilo. 100 per kilo po dito. Ang mani. Wala may mabilhan dito ha. Saan po ba ang location mo, Ma'am Che? Ma? Sinishare ko lang po ang ating live sa mga
ka-community ko. Thank you so much sa napapadalaw sa Sambales. Aba, wala po bang nagtitinda ng manit diyan sa Sambales? Ay po ba? Dito po kami sa Bicol, ma'am. Albay, Bicol. Dito kami sa Albay, Bicol. 100 per kilo ang mani. Sobra 2 kilo ang isang limon. Oo nga, mura nga dyan ang mani sa Pangasinan, ma. White tea. Sobra 2 kilo ang isang. Malayo pagbilhan, yun lang po. Dito kasi yung nagtitinda na mismang minsan lumalapit o kaya chinachat si Mrs. na may tinda sila, kami pumupunta, malapit lang naman po. Ayun, kalahin mo yung isang limon amin 100. Sobra ng 2 kilo yun. Mura. Dito mahal. Ayun. Yung kulay Pula pa ang laman. Kulay pula ang laman. Kulay pula ang laman ng ito, yung native. Puti. Kulay puti ang laman ng mani dito. Wala dito yung kagaya yan sa atin man na Kulay pula. yung kulay pula. Excuse. Kulay puti. Walang kulay pula dito. Thank you so much. Good evening sa mga dumadalaw. Alam ko pwede naman po mag-order, Ma'am Che. Mani, no? Pero kadalasan ay dati yung nabilad na ba? Yung Yung nasariwa, Hindi na- tulad nito bagong bunot. hindi naman masarap yung mga nabilad na, yung mga na-stack na. Kahapon lang to binunot. Di tulad ng mga ganito, bagong bunot, Minsan pag may nagpapabunot, malasang malasa. nagbubunot kami mag-asawa. Mm. Ang dami binibigay sa amin. Minsan, 1/4 sa sako. Nakikibunot kami ng mani. Doon yung mga kapatid ko, wala. Saan na yun? Upload pa mali. Wala pa ako dito na yung puti. Lagkitang. Wala si Ate Babes. Si Busy Ate, yung. wala yata si Ate Margie ngayong gabi. Baka nakain. O kaya hindi pa nabukas ng YouTube. Oo nga. Baka busy pa yun sa pupo. Pupo pa more.
Share lang, share. Namis. Harap. Okay na to. Pwede na to. Ay, saan? Dito. Share. Hi, Kuya Pops TV. Kuya Pops TV, good evening. Good evening po. Kain tayo mani. Thank you so much sa pagdalaw. Pa-like and subscribe naman po ng aming channel and pa-like ng ating live for tonight. For tonight, peanut for tonight. Evangeline. Evangeline Gutladira. Soda Pop. Hello, Grace Mabini. Ma'am Grace. Good evening po. Welcome back sa ating live. Tara, kain na yung peanut. Peanut para sa mukhang makunat. Joke lang. Good evening. Thank you so much sa pagbalik. Evangeline. Good evening. Back na po ako. Sige po. Thank you so much sa pagdalaw. Ma'am Grace Mabini. Thank you so much. At sineshare ko pa ang ating live for tonight. Dahil 1 hour ulit. 1 hour ulit ang ating live. Habol sa nag-subscribe pa ako sa inyo. Thank you so much, Ma'am Grace Mabini. Love support. Thank you so much. Good evening and like po. Thank you so much, Ma'am Grace Mabini. Thank you. Isang dakot na peanut para sa iyo, Ma'am Grace. Dakot na. Thank you so much. Okay na yun. Pwede na yun. Para makakain tayo ng peanut. Makakain naman tayo ng peanut. Kain tayo ng peanut. Para mukha mo ipumunat. Dati pag nagluluto kami nitong mani, halo-halo. Ang halo-halo. May mani. Sa ilalim, mani. Tapos sa ibabaw, yung pirasong kamote. Tapos, sa pinakaibabaw naman nun, mais. Ganun ka na nagluto dati. Halo-halo na ang ano. Halo-halo na ang lasa. Nasa iyo na lang pag makain. Pilian na lang kung Good evening, guys. Thank you so much sa mga napapadaan. Don't forget to like and subscribe ng ating channel. Pa-like po ng ating live for tonight. Kain po ng mani. Kain po tayo ng peanut. Para sa mukhang makunat. Peanut. Hindi na kasi kami kakain ng dinner.
Kaya ito na lang, peanut ang napagdiskitan. May nagtinda sa amin kanina. One hour live again for tonight. Nasaan ang aming GC? Ito kapatid. Ano nangyari sa'yo? Na Parang sumingit sa lalamunan ko. nasa mid ka? Good evening, good evening. Mga busy ang ating mga dating bisita. Good evening, guys. Peanut for tonight. Bagong ani. Sariwang sariwa. Sariwang sariwang mani. Kain tayong peanut, guys. Kain tayong mani. Salamat po sa mga like. Sarap po. Native peanut. Salamat po sa mga napapadaan. Makikilike po ng ating live for tonight. At pa-subscribe na rin po ng ating channel, Manugang TV. Thank you so much. Wala pa yung mga tambayers sa live namin. Di bali 1 hour naman po ang ating live for tonight. At makakahabol pa sila. Kung sakali, ma'am. Big girl, hello. Good evening. Peanut. Get some peanut. Hello. Grab some peanut. Dakot na. Libre dakot sa peanut for tonight. Para pare-pareha tayong mukha ay kumunat. Kukunat dahil sa tagyawat. Dahil kay peanut. Good evening. Thank you po sa pag-like. Makikisubscribe na rin po ng ating channel, Manugang TV. Thank you so much. Wala pang aking mga tambayers na si I'm Sri Lankan. Oh, Sri Lanka. Sorry. Sri Lanka. Type in English and I try to talk with you in English.
Excuse me. And I'm going to ready my towel in case of nosebleed. It's okay. Thank you so much, Bigger. Digger. This is Philippine peanut. Native peanut here in the Philippines. It costs 100 per kilo. Mainit na yata yung tubig. Thank you so much, guys, sa pagdalaw, pagtambay. My favorite country, Philippines. Yeah, Philippines, a beautiful country with a beautiful people. Good evening, guys. Good evening. Salamat sa mga napapadaan. Palike po ng ating live for tonight. At kain po tayong peanut. And pa-subscribe na rin po ng channel. Sa mga mapapadaan, don't forget to subscribe our channel. Please like our live for tonight. Thank you so much. You can go here. Ano? Goodbye, friend. Pero punta? Goodbye, Bigger. Thank you so much for visiting our live for tonight. Hope you enjoy our live tonight. Eating peanut. Eating peanut. Boss Tadeos, good evening. Hello po. Kain po tayong peanut. Boss Tadeos. Tadeos. Thank you so much sa mga napapadaan. Yung mga dadaan, dakot na po ng peanut bago umalis. And don't forget to like our live for tonight and subscribe our channel, Manugang TV, and dakot na po sa peanut for tonight. Libre lang. Libreng dakot sa peanut. Para pare-pare tayong mukha ay kumunat dahil sa tagyawat. Alay mo, malapit na naman mag 30 minutes. Dumaldal ang ating host habang kumakain ng peanut. Sarap kasi. Bagong ani. New Harvest peanut. Manamis-namis. And makunat-kunat na peanut. Thank you so much para yan. Para kitang-kita ka naman. Para pala tayo naka-yellow tonight. Oo nga lang. Coincidence. Naka-yellow kami ngayon. Habang kumakain ng peanut. Saglit lang, 30 minutes na. Puro na lang tayo ngayon peanut. Walang rice for tonight. Dahil busog sa merienda. Nabusog sa merienda ang pinakro. Nagalyan. Pero nag-prepare pa rin naman akong gabihan ng dalawa. Kung sino gustong kumain ng kanin. Siyempre. Kasi baka may maghanap ng kanin.
Hello, Tadeos. Boss Tadeos. Good evening. Nakakangalay din sa ano? Nakakangalay din sa panganguya ng nguya sa peanut na to. Pero ang sarap. Napakalasa. Lagay ko to sa ref. Ang alin? Nariyantaan natin. Yung natirang pinakro kaninang hapon. Ilalagay ni Mrs. sa ref. Para bukas pwede pang initin. Pwede rin kasi yun pang almusal. Ang sarap yun sa isabay sa kape. Good evening guys. Peanut. Ay. Meron ba tayong pwedeng ano dyan, may? Peanut guys, peanut. Peanut kayo dyan. Tukurang ko ganyan. Pantukod. Tissue. Yan guys, oh. Dakot na guys. Peanut, peanut. Libre lang, it's free peanut. Free peanut for tonight. Free peanut for tonight. Paano pagluto sa pinakro na galyang ba? Iba yung galyang dito, ma? Iba yung galyang nila dito? Malaki ang dahon. Ang galyang kasi dito, ang galyang sa atin, linsa ang tawag sa dito. Yung pakita mo nga yun, yung ano, yung niluto ba? Lagay ko muna sa ano. Yung galyang dito, malalaki. Ang puno niya, galagpas tao. Nas ang lalaki ng dahon. Parang dahon ng anahaw kalalaki. Yung dahon ng galyang dito. Yun ang galyang sa kanila dito. Tapos ang laman nun, madilaw. May kulay dilaw. Makulay, no? Ang laman. Makulay dilaw, manilaw-nilaw ang laman. Napakalaki nito na. Tapos ang lalaki. Ang lalaki. Ang laman nun, talagang malalaki. Malaki pa sa ulo ng tao. Ang laman ng galyang nila, ang galyang dito. Minsan nga ipapakita ko. Dito sa likod. Ito yun, oh. Pinakro. Pinakrong galyang. Pinakuluan sa gata ng nyug. Yung second gata. Yun, second gata, yun ang pagpapalambot mo. Pag medyo malambot na, Natuyo na yung pangalawa. natuyo na yung yung pinantubig mo una. Saka mo naman lalagay yung kakang gata para maglangis-langis na katulad niyan. Maglangis-langis na katulad niyan. Sauce, Ginoo. Ay, wala tayong kutsara. Wag yan, pinaspansandok mo yan eh. Roland Villanueva, good evening. Welcome back sa ating live. Peanut for tonight. Dakot na ng peanut, Sir Roland Villanueva. Hindi kanin ang aming kinakain ngayong gabi, kundi peanut. Kasi busog na sa merienda kanina ng pinakrong galyang. Pabigat sa tiyan. Roland Villanueva, good evening. Welcome back sa ating live. Palike naman po ulit ng ating live for tonight. Thank you so much. Peanut. Libreng dakot ng peanut. Let's go.
Busy yata si Margie. Ayaw niya mainggit sa peanut. Tsaka sa pinakro. Sarap naman ng pinakro na sweet root. Pinakrong sir? Galyang. Pinakrong galyang. Yung malaki ang dahong. Galyang dito sa Bicol. Nagmamanti-manti ka sa gata. Namumuo na yung kakang gata. Sus apaw. Parang Parang ang sarap. parang ang sarap ng may gata. Ay, sarap talaga Masarap. Lalo pag Nilagyan kong sabayan, asukal. sabayan mo ng black coffee. Ay, saus. Yun nga. Busog eh. Hindi na makakakain talaga ng kanin. Saan ba galing yung pinakro, kuya? Dito lang po. May tanim sila dito na galyang. Nag-gokay kami kanina. Tapos niluto na misis. Nagkahit niya ako ng nyog. Tago muna at natatakam ako. Talaga naman napakabigat sa tiyan eh. Hindi ka makakain sa kanin. Malagkit siya. Parang pulahan na parang pulahan na gabi na ganang kalagkit. Yan. Tapos napakalasa. Walang kate. Walang kate. Pag madilaw-dilaw siya talaga. Yung laman niya madilaw-dilaw. Siya maligat. Kainin, maligat. Malagkit. Kung sa Ilocano nagkalnot. Yan. Yung para bagang yung Opo, siya? Hindi siya totally gabi, Sir Roland. Kauri siya ng gabi, pero ang lalaki. Ang lalaki ng dahon, ang tataas ng dahon. Kaya yung tangkay niya, ganito kalalaki Ganito kalalaki, gagabraso ang kalalaki ang tangkay. Nasaan tataas, lagpas tao. Tapos yung dahon niya, parang kalalaki ng parang kalalaki ng anahaw. Dahon ng anahaw, ganun kalalaki. Nahugis puso. Parang dahon din ng gabi talaga. Pero ang lalaki talaga. Ngayon lang din ako nakakita ng ganyan dito. Galyang. Kasi ang galyang sa amin, sa Ilocano, yung ang dahon ay pinapakain sa baboy. Pero ang laman nun pwedeng laga para kainin. Okay lang po na yung parang payong kalaki siya. Opo. Ang lalaki talaga. Sa siya tumutubo? Tinatanim nila sa may naagusan ng tubig. Yung palagi naagusan ng tubig. Kasi hindi siya nabubuhay sa tuyong-tuyong lupa. Gusto niya sa sa laging basaan lupa. Sa lalaki talaga. Ito lang din naman po ako nakakita dyan sa Bicol. Yung galyang na yan. Kasi ang alam kong galyang. San Fernando. Ayun, parang ganun. Yung linsa. Dito, ang San Fernando sa iba, dito, linsa. Yan, linsa ang tawag niya. Yung nilalagay sa sinigang. Yan. Nilalagay sa sinigang. Ang laman. Parang payong kalaki. Oo, Opo. laki nito. Pahirapan din maghukay. Galyang dito pang sinigang ang laman. Opo, Yun po yung San Fernando. Yan po ang San Fernando dito. Ang tawag dito nan ay linsa. Linsa ang tawag niyan dito sa amin. May tanim din naman kaming ganon. Kaso,
ninanakaw ang laman. Ang ano? Yung linso mo sa ano. Bro. Yung ano ba yun? San Fernando? Yung San Fernando doon sa bukid. Sa Late. Inunahan ako. Makita-kita namin na ano, nahukayan na ng laman. Pero okay lang. Nakatulong naman. Sabi ko, hayaan na. Baka gutom na yung ano, nagkuha. Hindi, nagtikim lang. Nagtikim, ubos nga ang laman. Ang natira lang yung ano, Puno. yung pinakapuno niya. Gayang ito pang pinigang. Di ba si ano? Si yung nagbo-vlog din. Nasa bukid, yung puro negosyo ang ano niya. Skill eye, Si Cool Eye. may nagnanakaw din pala dyan ang sipag ano. Nagtikim Hindi lang po. Hindi naman nawawala yung mga ganyan. Tumikim lang. Kahit nga yung ano, kahit nga yung tanim namin doon na tanglad, lemongrass. Diyos ko po, kadali-daling ano, magtanim ng lemongrass. Oh, nakaisang taon na yon. Kung yung ninakaw niya, ay kinuha niya, tinanim niya, may aanihin na rin siya ngayon. Kaso parang wala eh. Good evening guys. Hindi naman po nawawala yung mga ganyan. Napadaan lang yun. Tapos siguro magluluto na kailangan ng tanglad. Kailangan ng tanlad. Eh nakita yung tanglad ko yata. Dinaanan na. Ay, ang sarap ng tanglad na sa ano, may ginataan. Ang manok. Gagata ka ng manok na may papaya, lagyan mo ng tanglad. Sus, Ginoo. Mainit na yata. Alin? Tubig. Hindi nawawala yung mga ganyang klase ng tao. Meron at meron. Pero hinahayaan na lang natin. Kasi Diyos na lang ang bahala sa mga ganyan. Ito ang sisipag maghingi, ayaw magtanim. Ganun talaga. Maganda niyan. Yung buong tanim, yun na ibigay mo. Para ikaw na rin ang manghingi. Ngalay di magnunguya sa ano, mani. Pero ano, sarap. At nakakapagod sa pangay. Sariwang-sariwa kasi. Bagong pitas. Bagong ani. Good evening guys. Ang peanut mauubos na. Yung pinakro lalagay ni Mrs. sa ano sa rep para bukas ng umaga, yun ang almusal. Pag ininit ulit yun, pinakro na yun. So lalo na namang maglalangis yun. Napakasarap naman lalo. Hindi siya basta-basta nadudurog kahit pakuluan mo ng pakuluan kasi makunat, malagkit.
Thank you so much po sa mga nag-like. Good evening po. Peanut. Doon sana pinakro ang nilalive kaso ano na eh. Busog na. Ang bigat sa tiyan nun. Ang isang servings ng pinakro siguro mga ganito. Hindi naman siya punong-puno. Pag naubos mo, para ka nang kumain ng 3 kanin. Pwede rin ganyan luto ang laman galyang dito. Oo naman ma. Pwede. Di ba me? Yung linsa, pwede rin naman ipakro ng ganyan. Oo, kaso nadudurog. Ngayon, oo nga daw ma, nadudurog daw. Malambot pag luto na. Eh ito, pag malambot na, hindi siya nadudurog. Ano kasi malagkit. Bennett TikTok Mashup. Good evening kuya. Good evening to. Good evening to Bennett TikTok Mashup. Peanut for tonight. Grab some peanut, Sir Bennett. We're eating peanut for tonight. Pwede. Nadudurog kasi siya sa ano, nadudurog siya pag malambot na. Tsaka hindi masyadong nanunuot yung gata sa laman. Aba, dakot na Sir Bennett. Free peanut for tonight. Thank you so much sa pagdalaw sa ating live for tonight. Pa-like and subscribe po ng ating channel. At yan na. Umuulan na naman. Uulan na naman. Maingay na naman ang bubong. Hindi pa 48 minutes pa lang tayo. Paabutin namin ng isang oras. Ayan na naman ang ulan. Rinig na naman ang ingay ng bubong. Medyo nangangalay yung ganto ko. Kangunguya sa peanut. Ang sarap kasi. Yung kahit, kahit na ano na, nangangalay na yung pangakangunguya. Rebe Gutierrez, good evening. Thank you sa pagdalaw sa ating live. Grab some peanut. Come on. Grab some peanut. Free peanut for tonight. Thank you so much sa pagdalaw. Pa-like and subscribe po ng ating channel. Pa-like ng ating live for tonight. Money. Peanut. No money, just peanut. Grab some peanut. No money, Sir Reven. Dito wala ng ulan. Noong umalis na si Bagyong Uwan. Dito, tuloy-tuloy. Ganyan, paulan-ulan. Ngayon nga, maghapon. Walang hindi sumikat ang araw. Hindi nagpakita ang araw ngayong maghapon dito. Makulimlim, maghapon, tapos maya-maya, uulan na naman, aambon. Yan. Sir Rebe Gutierrez. Money. Just peanut. No money. Grab some peanut. Only peanut for tonight.
Uulan na naman guys. Maingay na naman ang bubong. Naggagata ang aking laway. I'm so sorry. Excuse me. Thank you so much sa mga dumadalaw. At thank you so much sa mga nakatambay. We have 9 minutes left for our live for tonight. Live for peanuts. Only peanut. No money. No money. Peanut para sa mukhang makunat. Magpapagtiwang ka na. Yeah, 9 minutes left. Maglit lang eh. Isang oras na nagdadaldal. Tapos ang bangas mo niyan. Matigas ang bangas oh. Nagkakamasal na ang panga. Kakanguya, kakadaldal. Ano, masal na yan oh. Habang nagdadaldal, nagngunguya ng peanut. Ewan ko lang kung di pa yan makunat dahil sa peanut. Good evening guys. Thank you so much sa mga napapadalaw. Ay, ilagay ko na ito sa rep. Sige na. At sa mga mapapadaang kuha na ng peanut tabang meron pa. Peanut sa baon ng niyog. Baon ng niyog. Para kahit ano, bagong hango, hindi mainit hawakan. Baon ng niyog ang pinaglagyan ng aming peanut. Four minutes to go para sa 1 hour live for tonight. May balahibo pa ang aming peanut. Thank you so much guys sa mga napapadaan. And 6 minutes to go. 6 minutes pa lang. Thank you so much sa mga nagtambay sa live natin tonight. Nabusog na sa pinakro, lalo pang nabusog sa peanut. Hindi na kumain ng kanin ngayong gabi. Ito na lang peanut tsaka yung pinakro kaninang merienda.
Si Mrs. iinit pa ng tubig para sa ilalagay sa thermos. Para kung sakali man may magising ng alas 2, mga ganon. Alam naman natin ng mga matatanda na. Minsan bumabangon sila ng alas 2 na madaling araw, alas 3 madaling araw. Nagkakape na. At pag nakapagkape, balik sa kwarto, tulog ulit. Ay, na siguro baka nakahiga lang hanggang magliwanag. Kaya nagpapainit na ng tubig sa gantong oras para lalagay sa thermos. Para pag mainit, may mainit na pangkape. Pag may mga bumangon ng madaling araw. And 3 minutes to go para sa ating 1 hour live for tonight. Para sa everyday live ni Manugang TV, requirements kay YouTube. Kwento-kwentuhan lang. May pagkwentuhan sa mga mapapadaan. May pagkwentuhan sa mga tatambay. Makikipag-greetings, makikipagbatian sa bibisita. At makikipagkumustahan sa mga kakilalang bibisita sa ating live. Napakabilis ng isang oras. Lalo kung may kadaldalan ka. May kinukutkot kang peanut. May kinukutkot na gantong peanut. Napakabilis ng isang oras na live. Diba? 2 minutes? Yeah, 2 minutes. Ang saglit lang. Ayan. Isang oras na nagngunguya, nagdadaldal. Ang kalalabahan, yan. Bukas niya na, no? Masal sa panga. Masakit sa panga. Nakakangalay din magnguya-nguya. Masal sa panga. Habang nguya ng nguya. Daldal ang daldal. Para lang sa 1 hour live. Diba? 1 minute to go. At matatapon na. Tamang kumustahan. Sakto ng kumustahan. Pag naglinis kayo, kalyang mag-live kayo. Oh ma. Sa susunod, pag nagkuha ulit kami, kaya bibidyo na lang namin, i-edit ko na lang. Para sa ating 1 hour live, ito na lang ang natira. At matatapos na po ulit ang ating live for tonight. Thank you so much po sa mga nakatambay. Thank you so much sa mga sa like. Thank you so much sa mga napadaan. Salamat. At thank you so much sa mga nag-subscribe ngayong gabi. At hanggang sa muli pong live natin. Bukas. Tatapusin na namin ulit ang aming live for tonight. At naka 1 hour na po tayo. Hanggang sa muli po, maraming salamat and bye-bye!